Dalawang politiko umano mula sa Northern Luzon ang hinihinalang mastermind at financier ng iligal na pagawaan ng sigarilyo na ni-raid sa Barangay Panipuan, Mexico, Pampanga. Ito mismo ang sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla sa press conference ng ahensya nitong Huwebes, February 5. Patuloy pa raw ang investigasyon, kaya hindi muna ibinunyag ang pagkakakilala ng mga sangkot. We suspect the two Northern Luzon politicians behind it. We are still investigating. Hindi ko mabibigay pangalan nila. But we suspect that there are politicians behind this. Nagbigay ng permit. Sila ang mastermind, sila ang financier. Sa operasyong isinagawa nitong January 28, nakumpiska ng mga otoridad ang 3 makinang panggawa ng sigarilyo at 2 makinang pang-packaging na kaya aniyang makagawa ng tinatayang 150 million pesos na halaga ng sigarilyo sa loob lamang ng isang araw. Dagdag pa ng opisyal, umaabot sa 30 billion pesos ang nalulugi sa kaban ng bayan dahil sa mga iligal na sigarilyo. Kasama po rin 3 cigarette making machines, 2 cigarette packing machines, ay nga lahat ng paraphernalia at yung brand name na 2 names. Take po ang tax stamp sila at lahat. Nasagip din ng hindi bababa sa 60 Pilipinong manggagawa na pinaniniwala ang biktima ng human trafficking. Ayon kay Remulla, bukod sa hindi makataong kondisyon ng kanilang tinutuluyan, hindi rin naman sila tumatanggap ng tamang sahod. Dapat 15-30 ang bayad sila pero hindi po sila sinunod-han ng huling pagtrabaho dito. Kaya we consider that involuntary servitude ang ginagawa nila. Parang barong-baro na kahoy lang tsaka yero ang dodol. Tinukoy din ng opisyal ang Samyang Global Corporation bilang lesser ng lupang kinatatayuan ng pabrika. Ang kumpanyang ito ay mayroon umanong 5 incorporator, 3 Pinoy at 2 Koreano. Kaugnay niyan, ibinahagi ni Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Director Major General Robert Alexander Morico II na nasa pila na nila ang isa sa mga Pilipinong incorporator at susunod na rin aniya ang iba pa. Ang incorporator ng kumpanya to ay Samyang Global Corporation, formerly Sangil Philips Steel Philippines. Ang incorporators niya ay si Stephanie Sampana, Sydney Juan Sampana, Brian Manzano, lahat Pilipino. Moon Sang Kim and Soo Young Kim, both Korean nationals. Sila po ang incorporators at nag-lease ng property na to. Nagbabala naman si Remulla, nakakasuhan hindi lang ang mga nasa likod ng iligal na operasyon, kundi pati ang mga mahuhuling nagbebenta ng iligal na sigarilyo. Kaya nakikiusap kami sa lahat na maliliit na tindahan, kung kayo po ay mahulihan ng iligal na sigarilyo, pati pa kayo ay makakasuhan ng non-bailable offense. Matatanda ang sinalakay ang nasabing warehouse matapos madiskubre na 1 buwan na umano silang nag-ooperate. Humigit kumulang 4.5 billion pesos na halaga ng iligal na sigarilyo ang nagawa na karamihan ay nasa merkado na. 6 na Chinese national ang naaresto, habang patuloy namang inihahanda ang mga kasong illegal manufacturing of cigarettes at posibleng paglabag sa Anti-Human Trafficking Act at Anti-Agriculture Economic Sabotage Act. Kasama si Angel Francisco, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Ibinahagi ng Philippine National Police o PNP ang pagbaba ng mga insidente ng krimen sa buong bansa sa unang buwan ng 2026. Indikasyon raw ito ng mas pinaigting na presensya ng pulisya at mas tutok na operasyon sa mga komunidad. Batay sa tala ng PNP na isinapubliko nitong Lunes, February 2, 2,449 na insidente ng krimen ang naitala noong Enero ngayong taon. 24.32% na itong mas mababa kumpara sa 3,236 sa kaso sa kaparehong panahon noong 2025. Bumaba rin ang bilang ng mga focus crimes, kabilang ang murder na mula 316 ay naging 284, homicide mula 104 ay naging 83, physical injuries mula 409 ay bumaba sa 283, rape mula 848 ay naging 331, theft mula 1,020 ay bumaba sa 981, carnapping ng motor vehicle mula 25 ay naging 17 at carnapping ng motorsiklo mula 189 ay bumaba sa 144. Iniuugnay ni PNP Chief General Jose Melencio Natates Jr. ang pagbuti ng sitwasyon sa buong bansa sa pagpapatupad ng Enhanced Managing Police Operations o EMPO sa ilalim ng PNP Focus Agenda
na nakatuon sa mas mahigpit na superbisyon, malinaw na direksyon sa mga field units at mas mabilis sa pagtugon ng pulisya. Anya, hindi lang raw tinitingnan ang bilang ng mga operasyon na nahuhuli. Mahalaga umanong nararamdaman ng mga tao na mas ligtas ang kanilang komunidad. Kapag bumaba ang krimen, indikasyon nito na may positibong epekto ang ginagawa ng kapulisan. Tiniyak pa ng PNP chief sa publiko na patuloy na paigtingin ng mga unit ng pulisya sa buong bansa ang pagpapatrolya, palalakasin ang ugnayan sa komunidad at mahigpit na imomonitor ang performance ng mga pulis upang mapanatili ang pababang trend ng krimen. Noong Enero rin, nagsagawa ang PNP ng 4,400 wide na operasyon na nagresulta sa 5,062 na pagkakaaresto at pagkakasamsam ng iba't ibang iligal na droga, kabilang ang humigit kumulang 39 kilos ng shabu, mahigit 575,000 piraso ng pinatayong dahon ng marijuana, higit 1.5 million na halamang marijuana, mahigit 3,100 halamang kush marijuana, at maliliit na quantities ng cocaine at ecstasy. Tinatayang mahigit 651 million pesos ang kabuang halaga ng mga nasamsam na droga. Samantala sa mga anti-smuggling operations, nagsagawa ang PNP ng 688 operations, nakaaresto ng 436 na individual at nakumpiska ang mga pusit na kalakal na nagkakahalaga ng halos 1.95 billion pesos. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Isang mega food complex ang itinatayo ngayon sa Lubao, Pampanga na naglalayong mapalakas ang rice production sa lalawigan. Nagkakahalaga ng 414.8 million pesos ang nasabing proyekto na may mechanical dryers, rice milling systems at mga bodega. Mismong si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel ang nanguna sa isinasagawang inspeksyon sa modernong pasilidad na matatagpuan sa Barangay Santa Catalina ng nasabing bayan nitong Martes, February 3. Target umanong makumpleto ang proyekto sa pagtatapos ng 2026. Kapag ganap ng operational, magsisilbing one-stop service center ang Pampanga Food Complex para sa mga lokal na magsasaka, bilang bahagi ng hangarin ng pamahalaan na palakasin ang lokal na produksyon ng bigas, bawasan ang post-harvest losses at pagbutihin ang kalidad ng ani. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DWH sa January. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na umabot na sa 2.6 million Filipinos ang nakinabang sa Benteng Bigas Meron o BBM na ng Administrasyong Marcos at kasalukuyan na itong umaabot sa 508 lugar sa buong bansa. Inihayag ito ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. kasabay ng pangunguna niya sa pagpapalawak ng naturang programa sa Pampanga at sa inspeksyon ng isang makabagong post-harvest facility sa nasabing lalawigan. Ayon sa kalihim, mahigpit ang koordinasyon ng DA sa National Food Authority, Food Terminal Incorporated at mga local government units upang maisakatuparan ang mga layunin sa food security program ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa Pampanga lamang, tinatayang 350,000 ang mga kwalipikadong benepisyaryo ng BBM na ayon sa DA. Sinabi ni DA Assistant Secretary Genevieve Velicara Guevara na maaring ituring ang Pampanga bilang isang mahalagang distribution hub dahil umaabot sa 8,300 metriko tonelada ng bigas ang nakaimbak sa mga bodega ng NFA sa Central Luzon. Paraan din raw ito upang mapaluwag ang mga bodega ng NFA upang makapamili pa ng mas maraming palay, lalo na ngayong inaasahan ang masaganang ani. Sa ngayon, milyong-milyong Pilipino na umanong nakinabang sa mas murang bigas matapos ipatupad ng DA ang nationwide extension ng programa sa lahat ng 82 lalawigan sa bansa. Kabilang sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga senior citizen, persons with disabilities, solo parents, member ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, magsasaka, mangingisda, transport workers, minimum wage earners, mga guro at non-teaching personnel, gayon din ang mga middle at low-income households at iba pa. Tatagal ang programang BBM na hanggang June 30, 2028. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.
Mag-iisang buwan na matapos ang sunog na umabot sa 21 kabahayan dito sa Barangay San Bartolome, Santo Tomas, Pampanga. Ngayong araw, binalikan natin ang site at makikitang ongoing pa rin ang construction ng rebuilding project ng lokal na pamahalaan ng bayan. Sa unang tingin pa lamang ay kapansin-pansin na ang malaking pagbabago sa itsura ng lugar. Ang dating bahagi na palaging lubog sa tubig, ngayon ay tuluyan ng napatag matapos tambakan ng lupa. Sa magkabilang panig ng lugar, makikita na rin ang mga nakatayo ng poste habang unti-unti na rin sinisimulan ang paglalagay ng mga concrete materials bilang paghahanda sa mas matibay na estruktura ng mga itatayong bahay. Samantala, nagsagawa ng site inspection ng lokal na pamahalaan ng Santo Tomas ngayong February 4 upang personal na makita at masuri ang kasalukuyang progreso ng rebuilding project. Gayon din upang matiyak na maayos at tuloy-tuloy ang pagpapatupad nito para sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog. Dahil naman ito ay pinag-aralan natin ng mabuti kasama ang ating municipal engineer, ang ating architect, administrator at ako personally. Halos araw-araw bumibisita tayo dito dahil talagang kailangan natin tapusin ito on time. No? Tapusin natin ito on time para magamit na ng ating mga kababayang naging biktima ng sunog. 22 houses ang itatayo sa nasabing lupain, 17 rito ay may sukat na 28 square meters at 5 ay 30 square meters. Mayroon na itong sariling CR, mini kitchen at may nakalaan na ring double deck. Ito ngayon tatawagan natin ito na Progreso Community Housing Phase 1. Phase 1. Meron siyang Phase 1 kasi nangangarap po ako na darating ang panahon sa tulong ng ating national government na hindi na kailangan masunugan ang isang komunidad, na tayuan na natin sila ng pamamahay. Target matapos ang konstruksyon ng mga kabahayan sa una hanggang ikalawang linggo ng March. Kasama si Isel Fernando, Rainiela Tugay, CLTV 36 News. May mga balitang lumalabas. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Formal na kinilala sa Senado ang tagumpay ng Aurora Gaming PH matapos ang makasaysayang 4-0 sweep kontra alter ego ng Indonesia sa Mobile Legends Bang Bang o MLBB M7 World Championship sa pamamagitan ng Senate Resolution 276 na inihain ni Senator Bam Aquino. Bilang chairperson ng Senate Committee on Education at Science and Technology, binigyang diin ni Aquino sa kanyang sponsorship speech ang sunod-sunod na pangunguna ng Pilipinas sa pandaigdigang MLBB tournament. Our guests today follow in a long tradition of greatness while also serving as an inspiration to Filipino gamers and esports enthusiasts. Sa Aurora Gaming PH, kayo po ay patunay na ang dedikasyon, disiplina at pagtutulungan ay maaaring magbunga ng tagumpay sa pinakamataas na antas ng international competition. Higit pa sa simpleng pagbati ang layunin ni Aquino. Gamit ang kanyang chairmanship sa dalawang mahalagang komite sa Senado, inilunsad niya ang isang integrated development plan para sa esports sa technology. Sa ilalim ng Committee on Education, isinusulong niya ang pagkilala sa esports bilang lehitimong larangan sa pagpapaunlad ng academic skills at karakter ng mga kabataan. Hinimok ni Aquino ang mga universidad na magbigay ng scholarship para sa digital athletes tulad ng mga varsity players sa tradisyonal na laro gaya ng basketball. Isinusulong din ng senador ang pagpapatibay sa esports bilang isang permanent medal event sa palarong pambansa upang linangin ang strategic thinking at teamwork sa loob ng sistemang pampaaralan. Sa ilalim naman ng Senate Committee on Science and Technology, itinutulak niya ang pagpapalakas ng digital infrastructure at paglikha ng mga trabaho sa pamamagitan ng video game development roadmap. Layunin nitong magbigay ng incentive sa mga Filipino game developer at baguhin ng bansa mula sa pagiging manlalaro lamang tungo sa pagiging tagalikha ng world-class games. Kasabay nito, iginiit niya ang pangangailangan sa high-speed connectivity o mas mabilis at mas murang internet bilang mahalagang pundasyon para manatiling globally competitive ang mga cyber athlete.
Si Senator Aquino, na kabilang sa mga nagtatag ng Philippine Esports Association o PESPA, ay naniniwalang ang esports industry ang susunod na frontier para sa trabaho ng mga Pilipino, katulad ng industriya ng BPO, 2 dekada na ang nakalilipas. Naniniwala rin siya na ang tagumpay ng Aurora Gaming PH ay tagumpay para sa dangal ng makabagong kabataang Pilipino. Ang tagumpay po ng Aurora Gaming PH ay nagbibigay diin sa lakas, husay at global competitiveness ng mga Pilipinong esports athletes. Sa panalo pong ito, mas lalong pinatibay ang reputasyon ng Pilipinas bilang isa sa mga nauuna sa mundo pagdating sa esports. Samantala, kinilala rin ng International Olympic Committee o IOC ang professional esport na nagbubukas ng mas malawak na oportunidad para sa mga kabataang Pilipino na makasungkit ng gintong medalya sa Olympics sa pamamagitan ng husay sa teknolohiya. The support has to be there from government, from the private sector, from the citizens. We've had that experience, di ba? We supported our best athletes in the past like Manny Pacquiao, Efren Bata Reyes, Paeng Nepomuceno. Ito masasabi natin world champions talaga. And our esports players deserve the same kind of support. Maraming Pinoy gamers and marami tayong esports players na willing na pumasok sa gantong larangan, and we need to support them even more. So I'm hoping na efforts like this will be able to bring out the players na maybe hindi masyado napapansin, hindi nabibigyan ng break, mabigyan sila ng break, matulungan sila, and we're able to produce even more best of the best players sa esports natin. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Bumilis ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa Pilipinas itong Enero matapos umakyat ang inflation sa 2% mula 1.8% noong December 2025. Epekto raw ito ng mas mabilis sa pagtaas ng presyo ng kuryente, pabahay at iba pang uri ng petrolyo. Ayon sa mga eksperto, ang paggalaw ng presyo ng langis ay naiugnay sa mas mabagal na pagbaba ng presyo ng liquefied petroleum gas o LPG. Sa isang punong balitaan nitong Huwebes, sinabi ni National Statistician Claire Dennis Mapa na bagamat bumilis ang inflation nitong January 2026, mas mababa pa rin ito kumpara sa 2.9% ang naitala noong January 2025. Tumaas din ng core inflation o ang inflation na hindi kasama ang pabago-bagong presyo ng pagkain at langis sa 2.8% mula 2.4% noong Disyembre at 2.6% noong Enero ng nakarang taon. Ayon pa kay Mapa, pasok pa rin ang inflation rate noong Enero sa forecast range ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa 1.4 hanggang 2.2% at nananatili rin ito sa mas babang bahagi ng target range ng pamahalaan na 2 to 4%. Samantala, ayon kay Department of Economy, Planning and Development Officer in Charge Undersecretary Rosemary Edilion, bumagal ang inflation sa pagkain nitong Enero sa 0.7% mula sa 1.2% noong Disyembre, na positibong balita para sa mga sambahayan. Patuloy raw na palalakasin ng pamahalaan ng mga hakbang upang mapanatili ang purchasing power ng pamilyang Pilipino, kasabay ng mga reforma para sa matatag na ekonomiya at pangmatagalang kaunlaran. Kasama rito ang pagtitiyak ng sapat na supply ng pagkain tulad ng bigas at karne para kontrolado pa rin ang presyo sa merkado. Gayunpaman, binanggit ni Edilion ang mas mabilis sa pagtaas ang presyo ng ilang non-food items, partikular ang upa sa pabahay na umakyat sa 2.8% mula 2.4% at ang presyo ng kuryente na tumaas sa 6.5% mula 4.1% noong Disyembre. Bilang tugon, ipinatutupad ng Department of Energy ang programa gaya ng net metering program upang mabawasan ang gastusin sa kuryente at palakasin ang paggamit ng renewable energy gaya ng solar panels. Nakikipagtulungan din ng Energy Regulatory Commission sa mga distribution utility sa Department of Social Welfare and Development para sa automatic enrollment ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa Lifeline Rate Subsidy Program para sa mga pamilyang hindi lalampas sa 50 kWh ang konsumo ng kuryente kada buwan. Ani Edilion,
Patuloy ang pamahalaan sa pagpapalakas ng food systems, pagpapabuti ng climate resilience at epektibong pamamahala upang mapanatili ang price stability at mapalagaw ang ekonomiya sa mga susunod na buwan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala ng Department of Transportation o DOTR na palawigin sa hanggang 5 taon ng validity ng rehistro ng mga brand new na sasakyan ng motorsiklo mula sa kasalukuyang 3 taon. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, pinabura ng Pangulong panukala dahil inaasahang magiging mas simple, mabilis at hassle-free ang proseso ng rehistro para sa mga may-ari ng sasakyan kapag naisakatuparan ang 5 taong validity. Layunin din itong mabawasan ang siksikan at mahabang pila sa mga tanggapan ng Land Transportation Office o LTO. Dagdag pa ng kalihim, nararapat lamang na palawigin ang validity ng rehistro dahil marami na ring car dealers ang nagbibigay ng mas mahabang warranty sa mga bagong sasakyan na indikasyon na mas maayos at mas matibay ang kalidad ng mga ito. Makatutulong din umano ang bagong polisiya upang matugunan ang problema ng ilang motorista na hindi na agad nagre-renew ng rehistro matapos ang 3 taon na naging sanhi ng pagdami ng mga sasakyang may expired registration sa mga kalsada. Nilinaw naman ni Lopez na tanging mga brand new na sasakyan ng motorsiklo lamang ang sakop ng 5 taong validity ng rehistro. Matapos ang 5 taon, taunan na muli ang renewal ng rehistro alinsunod sa umiiral na patakaran. Kasabay nito, isa sa ilalim pa rin ang mga sasakyan sa roadworthiness check sa ika-4 na taon upang matiyak na ligtas, maayos at roadworthy ang mga sasakyang bumibiyahe sa kalsada alinsunod sa direktiba ng Pangulo. Paliwanag ni Lopez, habang tumatagal at tumatanda ang isang sasakyan, nagkakaroon nito ng wear and tear kaya mas mahalaga ang masusing inspeksyon at pagsusuri ng LTO upang masigurong hindi ito magiging panganib sa mga motorista at sa publiko. Umapila rin ang kalihim sa mga car dealer at sa Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated o CAMPI na gawing libre ang 5 taong rehistro ng mga brand new na sasakyan upang higit pang makatipid ang mga mamimili. Inaasahang maglalabas ang DOTR at LTO ng kaukulang Department Order at Memorandum Circular kaugnay ng bagong polisiya sa 5 taong validity ng rehistro na target ipatupad sa February 15. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sumirit ang bilang ng mga pasaherong dumaan sa Clark International Airport o CRK noong 2025. Sa datos ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD Corporation, naitala ang 2.75 million passengers, mas mataas ito ng 14% kumpara sa 2.4 million na passengers noong 2024. Bagamat hindi naabot ang target na 3 million passengers, sinabi ng LIPAD na mas napalapit na ang Clark sa 2019 pre-pandemic level na umaabot noon sa halos 4 na milyong pasahero. Ayon kay LIPAD President at CEO Noel Manangkil, malaking bahagi ng pagtaas ng passenger traffic ay nagmula sa paglipat ng ilang turboprop flights mula sa Ninoy Aquino International Airport patungo sa Clark. Alinsunod ito sa direktiba ng NAIA slot regulator na ilipat ang turboprop operation sa secondary airports tulad ng Clark upang maibsan ang pagsisikip sa pangunahing paliparan ng bansa. Sinabi ni Manangkil na ang pagdami ng pasahero at paglakas ng load factor ay resulta rin ng mas matibay na ugnayan ng Clark sa mga airline, kasabay ng papel nito bilang trusted alternative gateway sa labas ng Metro Manila. Sa March 29, inaasahang tuluyan ng aalis ang lahat ng turboprop flights sa NAIA. Inanunsyo na rin ng low-cost carrier na Cebu Pacific ang paglipat ng kanilang turboprop operation sa Clark na magdadagdag pa ng mga biyahe at posibleng mas maraming pasahero sa paliparan. Sa tala ng LIPAD, tumaas ang 23% ang domestic passenger traffic ng Clark noong 2025 na umabot sa 1.04 million, habang lumago rin ng 10% ang international passenger movement sa 1.71 million. Sa kasalukuyan, may kapasidad ang CRK na mag-alok ng humigit kumulang 3.77 million seats kada taon na inaasahang tataas pa kapag tuluyan ng nailipat ang lahat ng turboprop flights mula NAIA. Gayunpaman, malayo pa rin umano ang Clark sa maximum capacity na 8 milyong pasahero kada taon.
Kakailanganin nito ang mas maayos na koneksyon, lalo na sa pamamagitan ng railway systems upang ganap na maabot ang potensyal nito bilang pangunahing paliparan sa Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Maglinis muna bago umalis. Yan ang sentro ng panukalang isinusulong ni Bacolor Vice Mayor Ron Dungca sa mga pampublikong lugar at negosyo sa Balen, Bacolod. Layunin ng CLEGO o Clean As You Go Ordinance na magkaroon ng disiplina ang mga Bacoloreño sa wastong pagtatapon at paglilinis ng sariling kalat. Number one na layunin natin is magkaroon tayo ng kultura ng kalinisan, magkaroon ng disiplina ang bawat Bacoloreños, magkaroon ng clean as you go practice, no, ang bawat isa, magsimula sa pagkabata nila hanggang sa pagtanda. Ayon kay Dungca, saklaw ng naturang ordinansa ang lahat ng sektor mula sa maliliit hanggang sa malalaking negosyo pati na rin ang mga lugar na madalas puntahan ng publiko. Kasama ang lahat ng mga business establishments no, sa bayan ng Bacolor, ang mga public places tulad ng mga parks, no. Katulad ngayon, meron na tayo ng tourism park. So kasama included na yan, yung mga churches, siyempre ang mga schools, mga different institution po, at mga coffee shops, cafeterias, karinderya, ang mga fast food chains. Lalo na ngayon dahil very progressive ang ating bayan. Nilinaw naman ng Vice Alcalde na bago tuluyang maipasa o maipatupad ang CLEGO, magkakaroon muna ng malinaw na guidelines at information drive kasama ang iba't ibang lokal na tanggapan. Bagamat may nakapaloob na parusa sa mga lalabag, iginiit ni Dungca na hindi ito pangunahing focus ng ordinansa. Yung penalties natin, syempre meron tayong mga penalties from first offense, second offense to third offense. No? Kasali dyan, syempre ang mga business owners ng mga establishments, and of course yung mga mismong tao na hindi magko-comply po dun sa CLEGO practice. Pero gusto po natin kasi na i-konsulta, no, sa mga publiko kung paano ba mas magiging epektibo ang pagpe-penalize. Siyempre, as much as possible po, ayaw po natin mag-penalize or ayaw natin na parang pulis tayo na all the time nanguhuli tayo. Ang gusto lang talaga natin is magkaroon tayo ng kultura ng disiplina sa kalinisan. Sa ngayon, plano ng LGU na ipaliwanag at ihanda ang ordinansa sa publiko para maging malinaw umano ang responsibilidad ng bawat isa sa pagpapanatili ng kalikasan. Hindi tayo nagmamadali, no? So gusto natin dumaan siya sa tamang proseso, sa tamang public consultations. Siyempre, this is a shared responsibility, ano? Gusto natin involve ang lahat at ma-disseminate natin ng tama yung information tungkol sa ordinansa. Nung sa ganun, maging epektibo kung magiging kung dadaan sa tamang public consultation, naniniwala po tayo na mas magiging epektibo siya. Sa huli nanawagan si Dungca ng suporta mula sa mga mamamayan at iginiit na ang mga simpleng hakbang ay malaking epekto sa kinabukasan ng bayan. Sana po pagtulungan po natin yung ordinansa. Napakasimpleng ordinance lang po ito. Yun nga lang, kailangan talaga dumaan sa tamang proseso and tamang dissemination of information para nang sa ganon, malaman po ng publiko na meron po tayong inaayos na ordinansa na talagang makikinabang po ang bayan ng Bacolor and at the same time, paghahanda po para sa kinabukasan po ng bayan. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Matapos ang 7 taong paghihintay,
Tuluyan ng sisimula ng konstruksyon ng Atlubola Bypass Road sa Mabalacat City, isang proyektong inaasahang makatutulong sa matinding pagsikip ng trapiko sa MacArthur Highway. Sa isinagawang site inspection nitong nakaraang Biyernes, January 30, kinumpirma ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon kasama ang lokal na pamahalaan ng Mabalacat at mga kinatawan ng NLEX Corporation na nagkaroon na ng pinal na kasunduan sa disenyo ng proyekto 2 araw bago ang inspeksyon. Ayon kay Dizon, target itong matapos sa loob lamang ng 2 buwan sa kabila ng 7 taong pagkakaantala. Binanggit niya na magiging malaking tulong ang bypass road upang mabawasan ang bigat ng trapiko sa sentro ng Mabalacat lalo na sa MacArthur Highway. Nilinaw din ni Dizon na hindi kakulangan sa pondo ang naging dahilan sa pagkakaantala ng proyekto dahil tinatayang 5 milyon lamang ang kinakailangang pondo para matapos ito. Ayon sa mga opisyal, mahalaga ang proyekto hindi lamang sa trapiko kundi pati na rin sa pangmatagalang plano na gawing industrial at commercial hub ang lugar. Giit nila, susi sa pag-unlad ang maayos, malapad at magkakaugnay na mga kalsada. Nagpasalamat naman ang lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Jel Aquino sa patuloy na pagsuporta ng pambansang pamahalaan at sa pamunuan ng DPWH sa mabilis na aksyon upang maresolba ang matagal nang nakabimbing proyekto. Bukod sa Atlubola Bypass Road, tiniyak din ng DPWH na patuloy ang inspeksyon at pagtatapos ng iba pang bitin o hindi pa tapos na mga proyekto sa iba't ibang bahagi ng Pampanga bilang bahagi ng mas pinalakas na kampanya ng pamahalaan para sa connectivity, ekonomiya at paglikha ng trabaho. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Itinutulak ng National Commission for Senior Citizens o NCSC ang pagpasa ng Magna Carta for Senior Citizens upang mapalakas at mapag-isa ang lahat ng umiiral na batas para sa mga nakatatandang Pilipino, kasabay ng mabilis na pagdami ng elderly population sa bansa. Sa isang national consultation, sinabi ng NCSC na layo ng panukalang batas na ayusin at i-update ang mga benepisyo, diskwento, serbisyong pangkalusugan at oportunidad na pangkabuhayan para sa senior citizens na sa kasalukuyan na itinuturing ng luma at kulang sa implementasyon. Binigyang diin ng ahensya na ang mga nakatatanda ay hindi dapat ituring na pasanin, kundi mahalagang yaman ng lipunan. Sa ilalim ng Magna Carta, planong palawakin ng insentibo at bigyan ng mas maraming pagkakataon ng seniors na makilahok sa labor force at iba pang gawaing pangkabuhayan. Kasabay nito, ipinatutupad ng NCSC ang Philippine Plan of Actions for Senior Citizens para sa taong 2023 hanggang 2028 na tinitingnan ng pagtanda bilang usaping pangkaunlaran at hindi panglipunan. Nakatuon ng plano sa mas matibay na koordinasyon ng mga ahensya, serbisyong pangkalusugan at paglikha ng age-friendly na mga komunidad. Ayon sa ahensya, mahigit 1,000 senior citizen centers nang naitatag sa buong bansa na nagbibigay ng serbisyo medikal, pagsasanay sa kabuhayan at social services. Subalit kailangan pa umano ng humigit kumulang 700 karagdagang pasilidad upang matugunan ang pangangailangan ng sektor. Iniulat din ng patuloy na implementasyon ng Expanded Centenarians Act of 2024 kung saan mahigit 260,000 senior citizens na ang nakatanggap ng cash incentives hanggang December 2025. Gayunman, kinilala ng NCSC na nananatiling hamon ng kakulangan sa pondo, lalo na sa nakalaang budget para sa 2026. Kaya naman nananawagan ng ahensya ng mas malakas na suporta ng pamahalaan upang mas mapalawak pa ang mga programa at serbisyong para sa senior citizens. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. May mga balitang lumaning. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwenta. inspection ang DPWH sa January. Isinagawa ngayong Miyerkules, February 4, 2026, ang isang libreng chiropractic mission sa Evacuation Center ng Santo Tomas, Pampanga. Pinangunahan ito ng Intercare at Hands for Vitality Community Health, katuwang ang Jose Biling at Memorial General Hospital at JSMC Bukas, Santo Tomas. Layunin ng aktibidad na makatulong sa mga residenteng nakararanas ng pananakit ng katawan, lalo na sa mga limitadong access sa serbisyong medikal.
Ayon kay Joey Arenas, isa sa mga volunteer at estudyante ng Camara Institute of Chiropractic Sciences o CICS, matagal na nilang ginagawa ang ganitong misyon upang makapaghatid ng tulong sa iba't ibang komunidad. So for today, we have a chiropractic mission dito po sa evacuation center po. And we've been coming and visiting with other schools from international schools, from Malaysia and I believe Australia po, no? And so we've been coming to the different barangays dito po, not only in Pampanga pero also in Quezon City. Kabilang din sa mga nanguna sa aktibidad si Dr. Apol Luna, Managing Director ng Hands for Vitality Community Health. So pumupunta ho kami sa mga communities that we are partners with para po makapagbigay ng access sa chiropractic treatments which while a lot of people need them, are difficult to access. Karamihan ho sa atin may mga masasakit. Tama ho ba? Marami tayong masasakit. Ang kadalasan ginagawa natin, umiinom tayo ng painkillers. Pero pag kayo po ay nakatikim ng treatment na makakatulong sa inyo matanggal yung sakit, matulungan yung mobility nyo, yung maging more functional kayo, hindi mo siya lalala. Kasi kadalasan may masakit ka, pag pinabayaan mo, lalala siya into a more deeper illness. Dumalo rin sa aktibidad si Santo Tomas Mayor John Sambo na nagpahayag ng suporta sa proyekto. Gusto nating i-incorporate ngayon, no, sa ating mga health programs dito sa ating bayan ng Santo Tomas. Kaya ako nakikipag-ugnayan sa kanila na makapagtayo rin kami ng isang clinic regarding chiropractic, no? Dahil dito kasi your body pains, maalis yung mga body pains mo without taking medicine. Bukod sa libreng chiropractic treatment, layon din ng misyon na turuan ng mamamayan ng tamang pag-aalaga sa katawan upang makaiwas sa sakit. Isel Fernando, CLTV 36 News. May mga balitang lumalim. Pagkakaroon ng additional Kasunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang DPWH sa January. Sa pagsisimula ng taon ay nagsisimula na rin umanong magbunga ang agresibong anti-drug campaign ng mga otoridad, partikular na ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Batay sa ulat, aabot sa mahigit 196 million pesos ang halaga ng iligal na droga na nasamsam at 106 na individual ang naaresto sa magkakahiwalay na anti-drug operations na isinagawa mula January 23 hanggang 30 ng ahensya. Ayon kay PDEA Director General Isagani Neres, ang mga nabanggit na accomplishments ay resulta ng 76 na operasyon na isinagawa sa nasabing panahon. Kabilang sa mga nakumpiskang iligal na droga, ang mahigit 8,300 gramo ng hinihinalang shabu, mahigit 8,000 gramo ng cocaine, mahigit 26,000 gramo ng kush, mahigit 245,000 piraso ng halamang marijuana, mahigit 37,000 grams ng pinatuyong dahon ng marijuana, 4,800 na piraso ng pula ng marijuana, mahigit 33,000 grams ng marijuana stalks, at mahigit 2.5 litro ng marijuana oil. Ayon pa sa PDEA, kabilang sa mga naaresto ang 70 drug pushers at 14 na drug den visitors. Naharap sa kaso ang lahat ng akusado sa ilalim ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, habang ang mga nasamsam na ebidensya ay nasa kustudiya ng PDEA para sa forensic examination at mga paglilitis sa korte. Maaalalang naging katawang ng Bureau of Customs Port of Clark ang PDEA sa nasabat na high-grade marijuana sa magkahiwalay na insidente na aabot sa 5 kilong timbang at nagkakahalaga ng mahigit 7 milyong piso. Ani Neres, pinipigilan na ang pagkalat ng droga bago pa pumasok sa bansa, cultivation sites at distribution points at sa mga lansangan. Ang pagsisikap na ito ng PDEA ay hindi lamang sa pagsakotin ng ipinagbabawal na gamot, pero nakatuon rin sa pagliligtas ng buhay, proteksyonan ng mga pamilya at pangalagaan ng kinabukasan ng bansa. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng pagdiriwang ng National Arts Month ngayong taon, muling
pinatunayan ng Municipality of Bacolor, Pampanga na buhay at makulay ang kulturang Pilipino. Isang gabi ng kulay, kasaysayan at kultura ang ipinagdiwang ng mga Bacoloreño sa Pamana Mayor's Gala Night and Local Costume Competition 2026 na ginanap sa Bacolor Mini Convention itong Miyerkules, February 4. Center of attention ng 20 candidates ng Reyna de Bacolor na rumampa suot ang nagagandahan at magagarbong Filipiniana evening gown na likha ng 5 kilalang Kapampangan designers na sina Calidra, Ira Cleng del Rosario, Marvic Yandan, Mikey Chan at Pat Angeles Manguera. Matapos ang Mayor's Gala Fashion Show, mas lalo pang nagningning ang gabi nang itampok ang mga lokal na kasuotan na kumakatawan sa kultura at produktong ipinagmamalaki ng bawat barangay. Layunin nitong ipakilala sa mga kabataan ang kanilang pinagmulan. Hindi rin nagpahuli ang mga local artists at performers sa Pampanga na naghanda ng kanilang stage acts mula sa pagsasayaw, pagkanta, pagtugtog ng instrumento hanggang sa pagbigkas ng tula, mga sining na sumasalamin sa kasaysayan, pagkakakilanlan at kultura ng Bacolor. Yan po gagambulan tayo, yung kakatamong may labas, bakit talagang kakatamong anak at tatandaan din naman nung nuka rin tamong may dibat. The culture, the tradition, o pag Pilipino, o pag Kapampangan, lalo na po yung taga Bacolor. Kanya po kahit ang kanilang costume competition, deta makalarawan yung karela nung nanin produkto ng kanilang barangay, mga babaluda, kaya ang anak niya ni, nanuya yung pibatan ng barangay. Sa pagtatapos, wagi si Charis Victoria Garcia, Reyna Cabalantian bilang Best in Local Costume. Nakuha naman ni Paula Crisha Salazar, Reyna Santa Ines, ang first Best in Local Costume. Habang ang Reyna Potrero naman na si Rian Bianca Quiambao nanalo ng second Best in Local Costume. Ayon kay Charis Victoria Garcia ng Barangay Cabalantian, malaking tulong ang ganitong uri ng kompetisyon upang mas maipakilala ang kanilang bayan. I am more than happy to represent not just my barangay but also my municipality and the place I grew up in. I think this kind of competition can help in the tourism of Bacolor because, you know, we were able to realize and the girls were able to showcase what their respective barangays are proud of. Sa pamamagitan ng Pamana Mayor's Gala and Local Costume Competition, muling pinagtibay ng Bacolor na ang kanilang kultura ay patuloy na isinasabuhay, ipinagmamalaki at ipinapasa sa susunod na henerasyon. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Mayroon na ngayong malinis at ligtas sa supply ng tubig ang mga residente ng Sitio Kamatsile at ang mga mag-aaral ng Kamatsile Elementary School sa Florida Blanca, Pampanga matapos ang formal na inaugurasyon ng bagong water system rito noong January 31. Ang proyekto na tinawag na Kamatsile Water Resources and Sanitation Facilities ay pinagsanib na inisyatiba ng Rotary Club of Dolores, Pampanga at ng Rotary Club of Seisongtan, South Korea sa pamamagitan ng Rotary International Global Grant number 2569386. Umabot sa mahigit 5.7 million pesos ang halaga ng proyekto na ginamit para sa water reservoir study, konstruksyon ng pasilidad, pamamahagi ng hygiene at sanitation kits at professional supervision upang matiyak ang maayos at ligtas sa pagkakagawa ng sistema. Ayon kay Rotary District 3750 Governor Moon Ok Kang, agad na kumilos ang kanilang distrito nang malaman ang suliranin sa supply ng tubig sa komunidad. Karangalan at kasiyahan raw ng kanilang grupo na maibahagi ang proyekto sa nasabing komunidad. Sinabi naman ni Kim Jong-hun, International Exchange Standing Committee Chairman ng RC Seisongtan, na kabilang ang tubig sa mga pangunahing advokasya ng Rotary dahil ito ay mahalaga sa buhay. Binigyang din niya na mahalagang misyon ng pagtulong sa mga komunidad na magkaroon ng akses sa malinis na tubig, lalo na sa mga lugar na dumaranas ng kakulangan nito. Layunin ng bagong pasilidad na magbigay ng pangmatagalang solusyon sa nasabing kakulangan ng serbisyo sa lugar. Kabilang sa proyekto ang high-capacity submersible pump, mga overhead water tank at 5 water refilling stations na maaaring gamitin ng komunidad.
Nakatanggap din ang paaralan ng hand washing area, water drinking stations at mga bagong tayo at inayos sa palikuran para sa mga mag-aaral at guro. Natapos ang proyekto sa loob ng 2 Rotary Year na nagsimula noong 2025 sa pamumuno ni Nooy District Governor Ariel Jersey at Rotary Club of Dolores President Maureen Gueco. Ayon kay Rotary Club of Dolores President Albert Lacanlale, bunga ito ng ilang taong pagsusumikap na kinabibilangan ng mga technical na pag-aaral, serye ng mga pulong at masusing pagsusuri sa budget bago tuluyang naisakatuparan ng konstruksyon. Anya, simple ang layunin ng proyekto, ang mabigyan ng komunidad at ang mga mag-aaral ng maasahang supply ng malinis sa tubig. Bukod sa water system, namahagi rin ng Rotary Clubs of Dolores at Seisongtan ng hygiene kit sa mga mag-aaral at residente. Nagbigay rin ng donasyong salapi ang Korea Seisongtan at Songtan Mingyulyur Rotary Clubs para sa pagpapatayo ng covered court ng paaralan. Sinabi naman ni Jay Holy, Pangulo ng Rotary Club of Seisongtan, na labis ang kanyang kasiyahan nang makita ang mga bata na uminom ng malinis sa tubig sa unang pagkakataon. Malaking tulong raw ito upang lumaki ang mga bata na malusog at malakas. Upang matiyakang tuloy-tuloy na operasyon ng pasilidad, lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang mga Rotary Club at ang Local Government Unit ng Florida Blanca noong November 2025. Nangako si Mayor Michael Galang na pangangalagaan ng LGU ang operasyon at maintenance ng water system. Nagpasalamat naman si Camachile Elementary School Principal Maria Teresa Galasinao sa Rotary dahil kasagutan nito para matugunan ang pangangailangang pangkalusugan at kapakanan ng mga mag-aaral. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Muling nagtulong-tulong ang iba't ibang sektor para sa palilinis ng Abacan River sa may bahagi ng Barangay Amsik, Angeles City bago nagtapos ang buwan ng Enero. 100 volunteers mula sa Balibago Waterworks, nagkakaisang guardians, Soliman EC at Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council o ROACI ang nakiisa sa cleanup drive. Nilinis at tinanggal ng grupo ang plastic, non-biodegradable at iba pang solid waste na itinapon at nakabara sa naturang ilog na karaniwan na raw na problema rito. Bahagi ito ng programang tinaguriang Abacan o Angeleños and BWSI Advocates Cleanup Action for Nature na nilagdaan sa pagitan ng Metro Angeles Chamber of Commerce and Industry Incorporated, BWSI, katuwang ng Angeles Senro at ROACI noong April 2025. Ito na ang ikasyam na cleanup drive na isinakatuparan tuwing ikatlong Sabado ng buwan na nakatoka sa mga miyembro ng MAXI at kabahagi ng Abacan. Ang mga nakolektang basura ay inihahatid ng Angeles Environment Management System sa Eco Protect Landfill sa Porac. Sa pamamagitan ng naturang programa at pagtutulungan ng gobyerno at pribadong sektor ay nagkakaroon umano ng mga sustainable initiatives para sa pagpapanatili ng malinis sa kapaligiran at pangangalaga sa kalikasan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Matagumpay na nailigtas ng Bataan Animal Welfare ang isang aso na matagal umanong naabandona sa Lamonja Island sa Mariveles matapos ang 2 araw na rescue operation. Kinilala ang aso bilang si Aqua na natagpo ang payat, dehydrated at namumuhay mag-isa sa isla na walang mapagkukunan ng pagkain at inuming tubig. Matapos ang rescue ops, agad siyang dinala sa veterinaryo para sa confinement at intravenous fluid therapy. Batay sa post ng Bataan Animal Welfare, unang napansin si Aqua ng isang mangingisda na sa simula ay inakalang kambing ang nakita dahil sa kondisyon nito. Tinangka pa umano niyang hulihin pero mailap talaga si Aqua. Kaya naman ipinaalam niya sa rescuers ang sitwasyon. Nagbigay naman ng tulong ang nag-report, kabilang ang bangka at ang mismong bangkero at kalaunan niya nagpahayag din ng kagustuhang ampunin ng aso. Sa unang rescue attempt, nahirapan ang grupo dahil sa pagiging maingat ni Aqua at sa mapanganib na lokasyon ng isla na maraming posibleng daanan ng pagtakas. Dito na sila nakipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard, PNP Maritime at mga lokal na tanggapan ng pamahalaan para sa tulong at kagamitan, kabilang ang tranquilizers. Tagumpay na nailigtas si Aqua kinabukasan matapos ang tuloy-tuloy na pagsisikap. Tinatayang aabot sa 3,000 pesos ang paunang gasto sa gamutan ni Aqua at maaaring umakyat pa sa humigit kumulang 8,000 pesos dahil sa confinement.
Patuloy namang nananawagan ng suporta ang mga rescuer para sa kanyang pagpapagamot habang inaasahang tuluyang makakabawi ang aso mula sa matinding pinagdaanan nito. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Itinatag na ng Tuloy Football Club o TFC ang kanilang home pitch sa Clark Parade Ground sa Pampanga bilang bahagi ng pagpapalakas ng grassroots football development sa rehiyon. Makikinabang dito ang mga batang atleta, lalo na ang mga galing sa marginalized communities. Formal itong inanunsyo kasunod ng paglagda sa isang Memorandum of Agreement para sa Grassroots Football Development Program na ginanap sa Clark Event and Conference Hall noong January 27. Ayon sa Clark Development Corporation, mahalagang instrumento ang football sa paghubog ng disiplina at pakikipagkapwa ng mga kabataan. Magsisimula ang operasyon sa pamamagitan ng TFC Residency Program na kalaunan ay palalawakin upang mas marami pang local youth ang makinabang. Suportado rin ito ng L&T International Group Philippines Incorporated sa pamamagitan ng Tans Yulin Football Foundation na nagbibigay ng access sa sports programs para sa mga komunidad na kulang sa oportunidad. Kilala ang TFC sa matagumpay nitong development program na nakapag-produce na ng mga manlalaro para sa pambansang koponan at nakapagdala na rin ng ilan sa mga atleta nito sa mga club sa ibang bansa. Bahagi ang TFC ng Tuloy Foundation na nagsusulong ng edukasyon at holistic development para sa marginalized youth. Naniniwala ang mga opisyal na higit pang mapapalakas ng programang ito ang reputasyon ng Clark bilang isang sports tourism destination, kasabay ng paggamit sa modernong pasilidad nito upang suportahan ng atleta, turismo at ang lokal na ekonomiya. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.